Tara guys, kain guys. Guys na may sili guys. Sarap nito guys. Oh. Santol yan guys. Pagkasarap nito guys. Guys. Kasarap yan guys. Oh my God! Wow! Okay guys. Oh. Kain tayo guys. Guys. Tama lang yun guys. Ang niya. Sarap yun talaga guys. O pag sa baho na kanin talagang mapalaban talaga yung kumain. So guys, oh. Kaya pagkas yung chili yun talaga par magluto na kayo nito. Napakasarap talaga. Sobrang napakasarap. Hindi siya maganong masa. Malasa. Actually, walang sa asin guys. Guys, oh. Kain guys. Santol yan guys. Yang guys. Sarap nito talaga guys. Pag nalasahan nyo to guys, kahit para sa nidiwala, hindi mananalo dito. Talaga guys, patok na patok guys. Masarap niyan guys. Imbis na maasim siya guys, manamis-namis siya, hindi maasim. Hindi talaga siya maasim. Sarap guys. Talaga lode yan. Sarap talaga lode. Promise. Gumawa na kayo ng ganito. Basta ayusin nyo pagkalode. Sarap talaga guys. Pag-like and follow and share na rin guys ang aking page
Salamat para magapag-upload po tayo ng ibang video. Bye guys, salamat sa suporta.